welcome to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification. I-unbox natin ngayon ang double non-stick pancake maker at ang kapartner nitong hand mixer. Kabiguan din ba ang nararanasan mo sa pagbaliktad ng pancake mo? Ito na ang non-stick pan na sagot sa problema mo. Non-stick na, double-sided pa. San ka pa? Ngayon, madali nang baliktarin ang itlog mo. The best din sa pancake to. At dahil non-stick, madali din itong linisin. Samahan mo rin ng napakamurang 7-speed hand mixer. Madali lang itong gamitin at napakagaang pa. Ito ang the best na pangpati ng itlog, pang-mix ng dough, gravy at batter ng pancake mo. Bago tayo magpatuloy, mag-magic muna ulit. It's important I speak with you. Abangan nyo sa huli kung paano. Ngayon, subukan natin gumawa ng pancake. Gamit ang mixer, i-whisk mo na yung dalawang itlog, puti muna. Kapag malapot na, ilagay mo na yung pula o dilaw. Basta yun natira. Isunod mo na yung pancake flour mix. Dahan-dahan lagyan ng tubig. Pag ganito na yung texture, buhos mo na sa non-stick pan. Mahinang apoy lang dapat. Takpan ng mga 5 minuto. Silipin at baliktarin. Walang dikit. Para mas masarap, lagyan natin ng condensed milk. At yung usong-usong black pearl.
Pwede rin tayong gumawa ng toast, pizza, o pasta. Dahil summer pa rin ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang masarap na summer delicacy ng Cavite. Nagmula pa ito sa naic at patok ng kabataan ko at siguradong miss na ng mga kabayan ko na nasa ibang bansa. Ito ang sinudsod. Una mong gawin, maghugas ng bigas at ibabad magdamag. Samahan din ng katumbas na dami ng bahaw o kaning lamig. Ipagiling or gumamit na lang ng blender para maging ganito yung tsura niya. Para sa ibang lahok, gagawa tayo ng gulaman. Tapos yung maliliit na sago. At magkayod ng sangkatutak na buko. Medyo malapot pa yung pinagiling kong bigas, so magagamit dito yung 7-speed mixer natin. Dagdagan pa natin ang konting tubig. Kailangan ganito siya kalapot. Medyo malaki itong giniling na bigas, so lagyan natin ng konting olive oil para siguradong walang dikit. Traditionally, niluluto ito sa kawali or palayok tapos sinusudsod ng spatula, kaya tinawag na sinudsod. Paggawa ng sabaw, haluin natin ang sabaw ng buko, gata, at asukal. Tapos ilagay mo yung gelatin na ginayat. Pati na rin yung maliliit na sago. Tapos ilagay yung kinayod na buko. At palamigin. Ngayon, pwede na tayong kumain. Para mas masarap, dagdagan ng gata. At para makumpleto ang summer merienda na ito, lagyan natin ng yelo. Ang sinudsod ng Cavite. Try mo na sa inyo.
5 stars para sa murang pancake maker at mixer. Mag-ingat sa paggupit ng lata. Salamat sa panonood. Sana'y nag-enjoy kayo.